price, all in one, sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakap ni at kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City, Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. CM Aksyon Radyo Pangasinan. Ang oras po natin ay 9:16 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Araw
I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. I stay true to my principles and stand for the truth. Kaya sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Sa gitna ng aksyon, naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Aksyon ko ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCS. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Narito ang isa pang edisyon ng Kia Kababaihan in Action. Isang oras na programang nakatuon sa mga maiinit na usaping may kinalaman sa kababaihan, sa mga bata at sa buong pamilya. Kababaihan in Action. Abangan din ang pagbibigay ng tips pampaganda, pangkalusugan at mga tips na kapaki-pakinabang. Tatalakayin din ang iba't ibang mga isyong nagaganap sa ating kapaligiran. Kababaihan in Action. Hatid sa inyo ng DWCM Action Radio Pangasinan. Magandang umaga, Pilipinas! Isang maaksyong umaga, Pangasinan at Dagupan. Ngayon ay araw po ng Miyerkules, Wednesday, August 19, 2026. Sumasayo po ang programang ito, Kia Kababaihan in Action.
At ako po yung kaaksyon, Aksyon Kimberly Davenport. At kasama naman po natin sa atin pong Masters Control Engineer Kenneth Villanueva. Ayan mga ka-aksyon, kumusta po kayo? Nandito po sa atin pong programa ay pag-uusapan po natin ang mga pangkalusugan po ng mga kababaihan, ng mga kabataan, yan po mga bata po, at mga tips, yan, pampaganda, at mga nangyayari po sa atin pong kapaligiran. Kaya kung meron po kayong mga public announcement na gusto pong ipahatid gamit po ang atin pong programang Kia, Kababaihan in Action, maaari po kayong mag-text sa atin pong text line na 0922-852-1161. Mga gusto po kayong ipahatid na mga advices din, mga tips din po, ay maaari din po kayong mag-comment sa atin pong comment side. We are live sa amin pong Facebook page, DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz. Ayan mga ka-action, live na live po tayo. Good morning po sa atin pong lahat. Naimbag nga bigat yung amin. Ayan, ganun din po sa mga listeners po natin at nanunood po sa atin pong Facebook Live. Ayan, kumusta kayo mga ka-action? Maulang morning po no sa atin pong lahat. Ayan, lalo po dito po sa lalawigan ng Pangasinan at buong extreme northern Luzon. Dahil po yan sa nabuo na nga po, no? Ganap na pong tropical depression ang Neneng. At may mga low pressure area pa po sa silangan ng extreme northern Luzon na kaka-update lang po yan mga ka-action. Kaya posible po na tuloy-tuloy pa po ang pag-ulan dito po sa lalawigan ng Pangasinan, maging sa buong northern Luzon mga ka-action. Kaya naman nandito kami para patuloy po kayong sumubaybay sa mga programa po dito po sa Aksyon na Radyo Pangasinan para po sa mga updates. At make sure po mga ka-action nakamonitor din po kayo sa mga announcement ng mga local government units po ninyo sa inyo pong mga bayan dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Ayan mga ka-action. At stay safe and dry po sa lahat. At dahil nga po no, na inaasahan po natin ang tuloy-tuloy na pag-ulan mga ka-aksyon at mga bagyo mga ka-aksyon na mahalaga na prepared po tayo, 'di ba? Ayan pag-uusapan po natin yung mga ngayong tag-ulan, yung mga mararanasan po natin, no? Mga unang-una lang, syempre sa mga kababayan, yung mga nanay po natin. Ayan, make sure po 'di ba na safe po kayo and safe and dry po kayo sa inyong mga tahanan, mga ka-aksyon. Kaya dapat prepared po tayo. Nandyan po na nakaantabay po yung mga po natin, mga go bags. Ayan. Lagi po yan sinasabi dito po sa Action Radio na mahalaga po yung go bags, lalo na po sa mga nasa mabababang lugar, mga naaapektuhan po ng mga pagbaha, ganyan. Mga ka-aksyon, mahalaga po na ready po kayo sa mga ganito pong sitwasyon. Ayan, sa go bags nyo po, no, mag-prepare po kayo ng mga kits po ninyo. Ayan, mga dilata, mga ka-aksyon, mga kapote, mga panangga nyo po sa ulan. Ganon din po yung mga para po sa mga bata, yung mga boots, ayan. Dahil po, mga ka-aksyon, ayon po sa DOH, Department of Health, 220 na po ang nasawi dahil po sa sakit na leptospirosis, mga ka-aksyon. Paano po ba yan maiiwasan, mga ka-aksyon, di ba? Sa mga nanay po natin, pasuyo na lang po. Lalo po sa mga bata ngayon na enjoy ang pagbaha, naku. At dapat ayan mga ka-aksyon, pagbawalan nyo po muna, palabasin yung mga anak nyo, mga bata ngayon na lalo na kapag may mga sugat sila, mga ka-aksyon, maaari po yung maging sanhi po or mababad po sa baha. Syempre yung baha po napakadumi po yan.
Ang iiwasan po natin yung pagkakasakit po ng leptospirosis, mga ka-aksyon. Although, ayun mga ka-aksyon, na importante po nga pagtunan ng pansin nga po mga ka-aksyon, dahil mataas na po yung cases po ng meron pong mga leptospirosis, libo na po mga ka-aksyon, at 220 na po ang nasawi dahil po sa sakit po na yan. Kaya sa mga nanay po natin, maging kayo po ay magsuot po kayo ng bota, magsuot po kayo ng bota. Kung napakataas naman po ng baha, yung may mga nabibili pong jumper dyan mga ka-aksyon, ay maging po tayo, prepared, ayan. At dapat naka-ready po tayo, Huwag po tayo basta-basta lumulusong sa baha na open na, 'di ba? Yung wala kayong bota, ganyan. Para po maiwasan ang pagkakaroon ng sakit, lalo na po yung leptospirosis, mga ka-aksyon. Ayan, panangga ng ulan. At syempre yung kapote, ang payong nyo po kapag lalabas po kayo, ganun din po sa mga motorista. Dahil yung mga motorista po natin, may mga dapat i-check nyo po yung mga passable routes po, sa mga inyong mga bayan, para hindi po maiwasan din po na matirik kayo dyan sa baha, Ayan, mga ka-aksyon. Maging paalala po yan sa lahat, lalo na po sa mga nanay po, lalo sa mga anak po ninyo, na wag po basta-basta nga palalaruin o palabasin. Wag nyo na pong palabasin kung malakas na po yung ulan, tapos nasa mababang lugar po kayo, or kahit hindi naman kayo binabaha, kung gusto pong lalabas po sila, tapos magpapaalam na maliligo sa mga ilog, ganyan, ay wag nyo na pong palalabasin, at wag nyo na pong hahayaan na maglaro pa sa labas. Ganito po sunod-sunod po ang pag-ulan at ang mga bagyo po, mga ka-aksyon. At syempre kapag umuulan din, mga ka-aksyon, 'di ba? Ang hirap maglaba. Ang hirap maglaba yung amoy ng natin, mga damit, yan, mga nakukulob, di po ba mga ka-aksyon? Kaya dapat po yung mga alternatives po tayong pagpapatuyo. Ayan, mapatuyo po ng maayos yung mga atin pong mga damit. Ayan, kaya wag nyo na pong itambak yung mga damit po natin, yung mga mureng, sabi sa Ilocano. Yung mga damit po natin, ayan, malabhan na po agad para mapatayo ng ilang araw. Kung wala pong dryer, napakahirap, mga ka-aksyon. Yung iba, itutok nyo na lang sa electric fan, ganyan. Pero mag-aamoy kulob pa rin po, 'di ba? Kapag basta maipatuyo po ng maayos, mga ka-aksyon. Dahil isa po 'yan sa nagiging sanhi po. Na lalo na po sa hygiene po natin, ganyan. Kapag naisuot po agad yung damit po natin na basa, amoy kulob, tapos magtatrabaho ka, tapos syempre mapapawisan ka diyan, mga ka-aksyon. Ay maghahalo na doon, 'di ba? At babaho, 'di ba, mga ka-aksyon. Kaya dapat panatilihin po natin, tuyo po yung katawan natin. Ayan, magpatuyo tayo ng mabuti. Ayan, keep safe and dry, mga ka-aksyon. Stay dry kasi po syempre ngayong malamig yung panahon, nakakatamad maligo. Pero mga ka-aksyon, magpainit na lang kayo ng tubig. Wag mo kayong, don't skip, 'di ba? Napaka-importante po na maligo at magpalit agad na ng damit. Lalo na kapag nabasa tayo ng ulan. Ayan, mga pinag-uusapan natin nakaraan pa. Ay magpalit po tayo agad ng damit kapag naulanan po tayo, mga ka-aksyon, Ayan, iwasan po natin na matagal sa basang damit. Dahil yan po yung maaaring mag-cause po ng skin irritation. Gusto mo yan? Skin irritation. Yan, hindi galis, skin irritation. Ayan, yan po kasi yung mga... yan po kasi yung mga nagkukos po yan, yung basang damit. Syempre,
Tapos, mapapawisan ka. Ayan. Bahagi ng natin, magdudulot po yun ng skin irritation, mga ngati ka dyan. Kasi yung bacteria dyan, buhay na buhay. Kapag basa mga ka-action, di ba? Buhay na buhay yan. And possible po na yan po yung mag-cause ng skin irritation, mga ngati-ngati ka, mga ka-action. Ayan na. Baka pwede pa yung magkaroon ng mga fungal, mga ringworms, ganyan, di ba? Ayaw nyo naman yun, mga ka-action, kaya keep dry. Keep yourself dry. Ayan. At syempre, yun din yung nagkukos ng body odor. Body odor. Syempre, yung mga body odor po, yan yung mga mahirap po, diba, magkaroon. At dapat po maiwasan. At kung, yun po kasi yung nagkukos din po, kaya dapat po, ay, wag po nating hayaan na mabasa yung damit natin, tapos magstay pa na basa yung damit natin kapag naulanan tayo, mga ka-action, dahil buhay na buhay po yung mga bacterias dyan, yung mga germs. Ayan, mga ka-action, kung makakapaligo kayo agad, mas mabuti po, mga ka-action. At bigyan din po ng pansin yung mga bahagi ng katawan na madaling mamasa. Diba, mga ka-action, tulad ng yung kilikili, ganyan. Yung mga madali pong pagkosan po ng mga pwedeng pagmamasa dyan. Siyempre, yung mga magkukos po ng body odor. Ayan, yung mga pagitan ng daliri sa paa. Ayan, di ba? Ayaw naman natin mag-amoy paa, di ba? Kaya patuyuin po ninyo agad yung mga yan, mga ka-aksyon. Lalo po kapag sumulong kayo sa baha, kayo agad, maghugas. O mas maganda po pag naligo po kayo, pagka nasulong kayo sa baha na hindi nyo po inaasahan, hindi po kayo nakapagbota, hindi rin kayo nakadala ng payong, and accidentally umulan, tapos yung nadaanan nyo, hindi nyo pa alam na may baha pala. Ayan, pagkadating po ninyo sa inyong bahay or sa paroroonan nyo, if meron po kayong mapapaliguan, ay maligo na lang po kayo at hugasan po ng malinis na tubig at sabunin nyo po, mga ka-aksyon. And yun nga, syempre, mga ka-aksyon, ay ang yung katawan po natin, yan. And syempre, yung kalusugan natin. Ngayon po kasing tag-ulan, di ba, mga ka-aksyon, ay talagang ang dengue, yan, leptospirosis, pati yung mga pagtrangka-trangkaso ninyo, mga ka-aksyon. Syempre, malamig po yung panahon. Ay yung mga colds, yan po yung madalas po natin po na nararanasan po natin, kapag malamig po yung panahon. Ayan, kaya po pangalagaan po natin ang ating pong mga katawan, mga kalusugan. Kung kailangan mag-vitamins po kayo, ayan, mga multivitamins, vitamin C. Ayan, mahalaga po yan, At para po tumaas po yung immune system po natin at hindi po tayo agad magkasakit. Ayan, ganun din po sa dengue po. Ayan, ang dengue po, isa po yan sa mga tinututukan ng DOH, lalo po ngayon po na tag-ulan. Lalo po sa, syempre, po yung panahon. Diyan po, umaano yung mga kiti-kiti. Lalo na po, linisin po natin yung mga nakatambak sa labas, mga basura, yung mga gulong dyan na naiipunan ng tubig ulan. Yung mga naiipunan ng tubig ulan, dyan po nag-produce yung mga lamok. Yan, napakarami pong lamok, mga ka-aksyon. Ayan, at if hindi po maiwasan yung mga lamok na yan, kung may mga kayo dyan, naiipon ng tubig na pinag-aanuhan nyo sa loob ng bahay, ay linisan nyo po regularly para po hindi po na ng mga lamok, yung mga kitikit, hindi po napapamamahayan. Ayan, mga ka-aksyon. Bago po natin ipagpatuloy yung mga pinag-uusapan po natin, mga ka-aksyon, ay magbibigay daan po muna tayo para sa ilang paalala. Kia Kababaihan in Action. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna
Sa balita, Aksyon Radio. Issue at komentaryo, Aksyon Radio. Musika at showbiz, Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko, Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan. Ang oras po natin ay 9:37 ng umaga. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! At narito ang balita sa oras na ito. Ganap ng tropical depression ng Neneng. Tropical Depression Neneng ang low pressure area sa silangan ng extreme northern Luzon kahapon Martes ng hapon August 18 ayon sa Pag-asa. Dakong alas 4 ng hapon namataan na ang sentro ng Neneng, 1,025 kilometro silangan ng extreme northern Luzon. Taglay ang maximum sustained wind na 45 kilometers per hour at pagbugsong hanggang 55 kph. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Wala pang tropical cyclone wind signal na nakataas sa alinmang bahagi ng bansa. Bagamat inaasang mananatiling malayo sa kalupaan at malabong maglandfall, palalakasin ng Neneng ang habagat na patuloy na nakaapekto sa Luzon at Visayas. Dahil dito, posibleng ang malalakas hanggang gale force na pagbugso ng hangin sa ilang lugar habang inaasahan din ang maalong karagatan sa ilang baybayin ng Luzon at iba pang bahagi ng bansa. Pinag-iingat ng Pag-asa ang mga mangingisda at gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat sa paglalayag, partikular sa mga lugar na may maalong kondisyon ng dagat. Batay sa kasalukuyang forecast, inaasahang hihina ang Neneng at maaaring maging remnant low pagsapit ng Huwebes, August 20. Samantala, patuloy na magdadala ang habagat ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas ngayong Miyerkules, kabilang ang Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Mindoro. At yan ang ating balita sa oras na ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang
may pamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na, milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, wax. Star Wax, wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayas, #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa.
Bahay-bahay ni Tatay Piring nakatakdang operahan at putulin ang paa dahil sa diabetes. Natulungan ng SED Paniawan Plus. Nung bumalala, tinapon namin sa ospital. Sabi ng doktor, diabetes. Puputulin daw. Hindi ako kumayag na puputulin. Kaya hinako ko. Panyawan. Aray, 2025, gumagaling na. Hanggang ngayon, wala na. Nagsuga ni nanay? Ito wala na. Normal na. Sinasabo sa kanila, maganda yung panyawan. Parang minti lang ito. Piring, Sarmiento. Dito sa Bayawas, Obistondo pa nga sila. 77 ko. SED Paniawan Plus. Gawa ng SED Marketing. Back to school na naman, tara na sa Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, di kalidad na mga gamit pang eskwela sa murang halaga. Bags, notebooks, pad papers, payong and many more. Hindi mo na kailangang magpalipat-lipat pa dahil sa Marigold Bookstore, kumpleto na sila. Hindi lang yan, pati mga gamit ng mga teachers at iba pang school and office supplies. Murang halaga, may diskwento pa at samantalahin ang kanilang back-to-school promo. Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, located at A.V. Fernandez Avenue, Dagupan City. Marigold Bookstore. You may call them at cell phone number 0939-478-2325. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Nabitin ka ba? Nagbabalik na ang programang Kababaihan in Action. Muli nagbabalik po tayo dito po sa programang Kia Kababaihan in Action. Ako pa rin po ang inyong kasama, Action Kimberly Davenport. Kasama naman po natin sa atin pong Master's Control Engineer Kenneth Villanueva. Yan, bago po tayo magpatuloy sa atin pong pinag-uusapan, nais ko lamang pong batiin ang ating mga nakikinig at nanonood po sa atin pong Facebook Live. Ayan, good morning po Ma'am Vivian Olarte. Mula po yan sa La Union. Ganon din po kay Ma'am Rosel. Wow. Ganon din po kay Sir Abelion from Calasiao. At sabi ni Sir Mel Aguilar dito, sana mabigyan din ako ng go bags. Sana nga po, ganon din po. Pero pwede nyo po yung gawin on your own, yung mag-go bags. Pero kung may magbibigay, why not po, diba? Malaking tulong po yan. Pwede nyo po yan ng mabuti. Ay, kayo po yung gumawa. Ayan, pwede nyo pong gawin yan on your own, yung go bags po ninyo para alam nyo po, diba, yung mga kailangan nyo, yung mga gusto nyo. Like yung mga canned foods, ganyan, diba? Gusto nyo ng tuna, ganyan. Ayan, for your go bags, diba, mga ka-action. Ayan, sana mabigyan po tayo ng go bags. Ayan, ganun din po sa mga nakikinig po mula po sa Tayuga. Ayan, good morning po. Ayan mga ka-action, patuloy nga po natin pag-usapan po yung mga tips po. Ngayon pong pag-ulan na dapat po nating tutukan, lalo na po sa atin pong pangangatawan, di ba mga ka-action? And syempre, mga ka-action, dahil nga uso mga baha-baha, lalo po dito sa lalawigan ng Pangasinan, mga bayan po natin na naapektuhan po ng pagbaha. Although, ilang libong pamilya na rin po ang natulungan na nabigyan po ng mga food packs mula po yan sa DSWD. Mga nag-lead po yan. Ganon din po sa mga mayor po na halos wala pong tutulog sa pagtulong po sa mga naapektuhan po ng mga kababayan po natin. Dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya naman po, syempre uso po yung pagbaha, alagaan po natin yung paa po natin. Yung pinag-uusapan nga po natin, yung leptospirosis, mga ka-aksyon. At isa din sa karaniwang problem kapag tag-ulan, yung laging basa yung paa. Ayan, patuyin po yun mabuti. Gaya po sinabi ko, ay patuyin po yun mabuti kapag hindi nyo po inaasahan yung mga pagbaha.
Tapos hindi po kayo nakasuot ng bota, ganyan mga ka-aksyon. At wag po kayong, lalo pag nabasa po yung medyas nyo, kung nakasapatos po kayo sa pagpasok po sa trabaho, di po nasuspende ang trabaho. Pero ngayon po, according po sa mga ilang bayan po ay dito po sa lalawigan ng Pangasinan ay naka-work from home po sila. Maganda naman po yan. Yan, enjoy po kayo dyan. Sa inyo po mga tahanan, stay safe. Ayan, patuloy nyo po ng mabuti yung paa ninyo, bago po magsuot ng medyas o sapatos. O kung galing naman kayo sa labas mga ka-aksyon, tapos nabasa yung sapatos nyo, yung nyo, yung socks, ay patuyuin nyo po or tanggalin nyo po muna mga ka-aksyon. Tapos po yung mga pagitan po ng daliri ng paa nyo, ayan, patuyuin nyo po, lagyan nyo po ng tissue. Ayan, atas pulbuhan nyo, di ba mga ka-aksyon? Pwede po yan, patuyuin po muna. Ayan mga ka-aksyon, kasi isa din po yan kapag nabababad, lalo sa nabababad sa mga tubig baha, di ba mga ka-aksyon, ay nagkukos din po, hindi lang po leptospirosis, yung mga aliponga. Ayan, namumuo po dyan mga fungi. Ayan mga ka-aksyon, nagkukos po yan ng aliponga. Ayan, ganun din po yung mga, di ba, yung mga floodwaters na dadaanan po natin tapos hindi po napapatuyo ng maayos. Ayan, nagkukos po yan ng aliponga mga ka-aksyon. Kaya po patuyuin po natin ng mabuti yan. Stay dry. Stay dry ang words of the day natin. Dahil ngayong sunod-sunod po ang pag-ulan at mga bagyo mga ka-aksyon. Stay ready po, Stay ready. And alerto po tayo sa atin mga sitwasyon po ngayong tag-ulan. Ayan, yung alipunga kasi yan mga ka-aksyon, hindi lang naman yung sa pagbahayan kapag masisikip yung mga socks natin, tapos hindi po cotton, yung mga polyester, mga ganong material, dapat iiwasan po natin kasi hindi po talaga yung nakaka-absorb ng maayos hindi po nakaka-absorb ng mga pawis dyan sa paa, mga basa. Dapat nag-i-invest po tayo sa mga cotton, hindi lang po sa mga medyas, pati rin po sa mga damit po natin. Yung mga damit po na talagang nakaka-absorb po ng mga pawis, ang basa, ganyan mga ka-aksyon. Dapat dyan po tayo nag-i-invest kasi mas okay po yan sa po natin, sa pangangatawan. Kasi mga polyester po kasi is po yan plastic. So parang ang init din po, hindi po na-absorb ng maayos. Possible din na dyan sumisiksik yung mga bacteria for na napakatagal mga ka-aksyon. Yan po yung mga iiwasan po natin. Kapag kayo naman ay nagkaalipong mga ka-aksyon, ay may mga over-the-counter naman dyan, ointments na pwede nyo pong gamitin mga ka-aksyon. Ayan, pwede naman po, over-the-counter naman po yan, or if malala po, pwede nyo pong i-consult na lang po sa doktor para po mabigyan po kayo ng prescription para dyan, or ointment na gagamitin nyo dahil napakakatiyan, mga fungi, mga ka-aksyon. Buhay na buhay yan kapag malamig ang panahon o basta talaga yung kapaligiran. Ay, mga hygiene tips, diba? And syempre, mga ka-aksyon, mahalaga po na magdala po tayo ng mga mga hygiene essentials. Ayan, sa rainy season hygiene kit. Ayan, mga ka-aksyon, syempre, kapag lalabas, dapat may extra kang underwear, di ba? Extra kang damit. Yung mga pangpalit mo, di ba mga ka-aksyon? Dapat meron din po kayo dyang panyo or yung mga maliliit na towel na gagamitin nyo pangtuyo ng buhok nyo, ng katawan. Kaya mga ka-aksyon, din sa mga kababaihan, mahalaga po na lagi tayong mayroong sanitary pads, yan, di ba? Mga emergency natin, dalaw, di ba? Ganun din po na sa atin pong mga hygiene essentials, yan, bumili po tayo wet wipes, yan, or tsaka tissue.
Yan, para po malinisan, no, kung sakaling pong may mga hindi inaasahang mga napuntahan, tapos naputikan, ganyan. Kapag lumalabas naman tayo, diba, may natapon, pwede pong mapunasan, ayan. And syempre, isa din po na mahalaga, meron din tayo, no, yung alcohol, diba? 99.9%. Ma-eliminate ang germs, diba? For ano na yan? For yung mga hand sanitizers for sanitization. Pang sanitize, diba, mga ka-action? Diba? Pang disinfect yan ng mga bacterias and germs. And sabi nga po ni Tita Ami Daroy, araw-araw pa rin maligo kahit umuulan. Tama. Tama, maligo pa rin araw-araw kahit maulan, 'di ba? Kahit malamig yung panahon. Kahit malamig yung panahon, magpainit na lang kayo ng tubig basta maligo po kayo, syempre malinisan, 'di ba? Kapag di naman kahit malamig yung panahon, kung hindi kayo naligo, mga ka-action, ay nako. Diyan na kahit natuyo kayo, ang daming bacteria diyan. Kahit tuyo kayo, 'di ba? Daming bacteria diyan na masisiksik. Ayan. Ganun din yung mga extra medyas. Yan, kapag lalabas, mga ka-action, 'di ba? Yung mga sinabi nga natin kanina, mahalaga 'yon para hindi po, syempre, 'di ba, mag-amoy pa. Ayan, dapat may extra socks tayo kapag sakaling nabasa, 'di ba, mga ka-action. And may dala din dapat tayong mga plastic o yung mga reusable na waterproof bags, mga ziplocs, ganyan, para sa mga basang damit natin o mga payong, ganyan, o panyo, 'di ba? Doon natin ilalagay yung mga basa o kung wala po tayong pagsasampayan. For example, sa workplace po natin, ganyan, sa pupuntahan nyo, mga ka-action, ay at least kapag may plastic kayo, ready kayo, 'di ba? Pag may plastic bags kayo dyan, mga reusable, yan, maganda po yan, na nagdadala po tayo ng mga ganyan. And syempre, mga ka-action, wag din kakalimutan yung atin pong yung mga kamay. Yan, maghugas po tayo lagi ng kamay gamit po yung sabon at tubig po, no, bago po tayo kumain. Syempre, dyan tayo sa labas, kung ano-anong kapag galing tayo sa labas, 'di ba, mga ka-action, kahit nasa loob lang ng bahay, kung ano nung hinahawakan mo, yung cellphone mo, 'di ba? Naghahantay ng suspension. Naghahantay ng mga updates. Ayan, mula po sa mga ahensya po natin ngayong tag-ulan, pagbagyo, mga updates, weather updates. Ay syempre, mahalaga po na maghugas po tayo ng kamay. Ayan, para malinis. Yan, lalo na kapag galing kayo sa mga public places, 'di ba, mga ka-action. And syempre yung balat, pangalagaan po natin ngayon pong tag-ulan. Yung pagkabasa po ng pawis, yan, nagdudulot po yan ng pangangati or yung rashes. 'Di ba? Ganun din ng dengue, may sintomas yan na rashes, mga ka-action, kaya be careful. Be careful po, mga ka-action, sa mga ano po natin, sa kalusugan po natin, mga ka-action. Ayan, yan po yung mga tips po ngayong tag-ulan, mga ka-action. Ang oras po natin ay 10:00 na po ng umaga. Ayan, hanggang dito na lamang po, di ba? Hanggang dito na lang po ang programa po nating Kia, Kababaihan in Action. Ako po ang inyong nakasama, Action, Kimberly Davenport, sa atin naman pong Master's Control Engineer Kenneth Villanueva. Sa ngalan po ito ng aming po Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer. Dito lang po yan sa DWCM Action Radyo Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Action dito lamang sa DWCM